Ari na mo diri sa Wiffey Pocherohan, diya diri sa Soong Dos, Mactan, Lapu-Lapu. Apli may Lunes hangtod Sabado alas 10 sa buntag hangtod alas 10 sa gabi. Tilawi ang amo ang Pochero, balbacua, lansiao, uban pang mga lamiang mga sudan. Ali na. So rin na mo diri para makatilaw mo sa Wiffey Pocherohan, ang panglasang Cebuano. Kita ko Hello guys, natanirong sa Soong Dos, Lapu-Lapu City. Kaya ito tilawan o atong suwaya ng Wiffey Pocherohan. Tanaw na ito, maglungkap sa ta, unsay na unsay sudan ron. Mga ka-wifi niya. Bye, mga nila specialty, eh. Pochero, baka ni. Baka gina, lamig ng baka. Pilang ni ka oras gilatan, de? Ha? Pilang ni ka oras di mo gilatan? 3 hours. Wow, 3 hours. Lata tayo. Tagpila mo na yung buwan, serving ka ni? 135. 135? Ang isa ka, sir. Wow, awara. Lansiao. O, di ba yung lansiao? Another specialty nila, lansiao. O, lansiao. Putawa na, ipakita ang mga kalansiawa na daw niya. Tunod natin ipakita mo nilang balbacua. O, balbacua. Unsan ito? Baboy, baka. Baka, panit sa Panit. baka. O, waka ikog niya. Wa. So, panit gina o, tanawa. Unsa na. Lata kayo. So, money specialty nila, pero napaila yung mga sudan nila. Sama ni mga pagbit, pansit, hami, mumba, unsa nito eh? Bicol Express. Bicol Express, pakbit. Oh, kana unsa may ngalan? Di pa. Silang Pansit, Pansit, bami, humba, humba, with egg. maon na. Sila dali sa Soong Dos, open sila Mondays to Saturdays, 10 a.m. to 10 p.m. Ay, okay na bit atong tilawan ng ilang mga labing pagkaon. Kana, malota. Laming nga pagkaon diri sa Wiffey Pocherohan sa Soong Dos, Lapu-Lapu City. O mana, of course, ang unaw yung ko kay Iran kung makinamot, pero sabaw ko din. So, of course, una na itong buhaton mo higop sa ilang pochero na sabaw kay ang laming pochero, kailangan laming sabaw. Diba? Okay, timpla ba yun? Namin hinihigop ba yun? Nagamiha. Napay gamay na pag yun. Nagisili, oh. Yeah, normally, nasa sila yung mga ginamos ba yun? Nakukdan lang nilon, pero yes. Nakahumok kayo pagkukuhan. Ano yung dilaban? Perfect kayo, lamig kayo sa loob. Dugupon. And nice thing is, dako ilang serving. Perfect to share, pero kaya rin ako mahurot maninusara tingali. Malabi akong gutom kay ka. Or usaray mong sudan. Perfect kayo. Sa mais. Yeah, mo nag-order kong mais di ay kay. Para na sa ilang layong na specialty. Pero yung aning Yes, sir. pure good kay na lansiao ba yun? Una, ito sa tilawan ang lansiao na way mais ba? And pwede sa di mo post ano, sili ba?
Ganahan kag mas power pusan mong sili. Napatos Mark Wins dere. Ngano na iyan na ring kilabong sili. Say ato ning kan. Bye. Grabe ka-rich ba? Grabe ka-fatty ng kami nga gigamit ng mga kuhan organs na gamit. Very fatty, very rich in collagen. Good for your skin. From na, lamig kayo ibahog sa mais. And of course, dito si balbacua. Nabutakan sa itong sili. Power dito. So mga balbacua ba eh. Kuha na ito. Panit sa baka. Jelly kay bay. Kaya ilan naman yung bite size pieces pwede na niyo request na hiwaon para di na mo magkalisod. Ginamit ko dili kay mga Cebuano dishes ang naadre. So mga ginilang ipanghambog kay kilawi ang panlatang Cebuano. And they also offer dishes like bangki. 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 Alright. May pakbet o kanilang humba ay. Well, kaya po tayo. Guys, ay na mo kasmaya sa kong ikawan, may pag-ari na lang mo sa Wiffey's Pocherohan dito sa Soong, Lapu-Lapu City, bay. So, mga on the day. They're open from 10 a.m. to 10 p.m. Mondays to Saturdays. So, halina guys, pakals na ta. Magtiwas sa misa kong mga kauban. Yeah, and then siya lansa. So, sakto na sa kapilitan ng mga beef, baka. Sakto ninyo ba siya lansa. Hinihan ko sa lansiao kay pure gud siya nga lain mga itlog sa baka or mga then ang serving sa sakto ra. So Ano yung gusto sa mga suki, diri bay? Ngano, one him yung diri bay, mutultol yung diri. Ganahan ko diri kay tungod kay na mais niya, lami sa higop sa bawl ng Pochero. Nindot sa kay lasa ng timpla ba. Okay kayo, baka power foods. Power Tapi food. na kaya lansiao nga special kayo ba? Soap number 5. Soap number 5. Pagpaligon sa tuhod o pagpadugang sa mga anak. Ikaw ba, unsa may nalamian mo diri bay? sayang Pochero sir, one of the best Pochero dito. Ayay. Ikaw, unsa may imong paborito diri? Ang paborito dere kay nagsige gini ko ibalik dere kay lami kayo ang sabaw init permi wala ko init kayo. So gikan sa trabaho anay gini mo tambay dere kay wala sa stress pa ko. Oy, by the way, shout out sa mga taga Reef bay. Oh, nana sila diri ra dool. Nindot kina resort, nindot kina na building bay, nindot kina na swimming pool, nindot sa kanilang katanan nga ng the kitchen, bro. Diba? No, pero mao na guys. Yeah, that was the Reef bay. Pakitaan ni mga naong nga. Ay, na itlog. Itlog sa kuhan, baka. Pochero, yung tangan ko damdamon gamay.
so downtown dire. May downtown gamay. 45 pesos. Thank you. Ah, Take out. kahati lang. Finally guys, maraming kaon rin sa Wiffey's Pocherohan ba enjoy yun kay min lamig yung Pochero ba yun. Of course, ang ilang lansiao, ang ilang balbacua, very rich. Plus you can enjoy other Filipino dishes, Cebuano dishes, pares humba o bami ba yun. Parisan yung mais, salt yung kay ka. No wonder busy gid kay ni sa katabi kay. Tanawa karon, tanawa dito. Oh. Puno sila kay lamilang pagkaon, sakto sa presyo, sulit yun kaya mga servings, and you should support them. Kung masuroy mo rin Lapu-Lapu City, why not? Kaon mo rin, Wiffey's Pocherohan. And thank you so much for watching. And let's keep on supporting at mga small eateries. Bye bye.